bumili tayo ng isang piraso at pinahiwa natin ng limang, yan, 5. So linisin natin mabuti mga tropa, no? Yan, no? Yan ang pesang bangus mga tropa. Bangus. So magpapainit tayo ng mantika sa kawali mga katropa. Pipirito natin muna to. So stay tuned mga katropa. Ilagyan natin muna ng asin mga katropa bago natin prito para malasa mga katropa. Yan mga katropa, konti lang ilagyan natin mga katropa. Tsaka natin balik ta rin mga katropa. Yan. Mainit na ang ating kawali. So ang sikreto mga katropa para hindi dumikit yung isda na ipiprituin nyo, lagyan nyo ng konting asin mga katropa. Yan. Kalagay ng asin mga katropa, sabay mo na ang bangus mga katropa. Ayun! Ayun! Sumutok-sutok mga katropa. Agoy! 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 Mga katropa, habang pinipirito natin ang ating bangus, prepare natin ang ating mga ingredients mga tropa. Ang ating pechay, yan mga tropa. Pwedeng buo, pwedeng hatiin dito mga tropa. Pero ako buo na lang mga tropa. Agi. Masarap mga katropa, maraming gulay. So ayun, soy, set aside natin muna to. So yan, balik na natin mga katropa, golden brown na. Luto na. Set aside natin muna to mga katropa. So ayan mga katropa, gigisa na natin ang ating bawang, sibuyas at ang luya. Maglalagay tayo ng konting mantika. Ayan. Yan. Sunod na natin ang bawang. Mga katropa, hindi natin sunugin ang bawang para hindi pumait ang ating sabaw. Ilagay na natin ang sibuyas.
Tapos ang luya. Mga tropa. So maliit yung kawali natin kaya dito tayo nagluto, no? May kaldero. Hindi magkasya ang ating isda doon. Maliit lang yung mga tropa. So lagyan na natin tubig mga tropa. Nilagay yung isda. So mga tropa, kumukulo na. Ilagay na natin ang ating bangus na pinirito. Ayun. At ang ating saba. Saging saba mga tropa. Tapos pakuliin natin ulit mga tropa, mga 5 minutes siguro. So yan, kumukulo na mga tropa. Ilagay na natin ang ating pechay. Yan, ang ating pechay mga tropa. So, ganyan lang mga tropa, huwag natin haluin kasi magdudurog ang ating isda mga tropa. Yan, another 5 minutes mga tropa. So ayan mga katropa, after 5 minutes malambot na ang ating pechay. So lagyan na natin yung mga pampalasa. Ito ang patis. Yan soy, yun oh. Patis. At ang pamintang buo. Yan. Ayan mga katropa oh. Kasarap ni Re mga katropa oh. Taob ang isang kalderong kawali nito mga katropa. Taob ang isang kalderong kanin nito mga katropa. So tikpan natin mga katropa. Halat. Ayos mga katropa. The best.